yan na naman mga toy. Yan na naman mga toy. Lalaki talaga. Sus, Ginoo mga toy. Ang lalaki Grabe. Sulit mga toy. Ayan na naman. Sa gilid yung mga toy. Yung mga toy. Yung isa. Yung sa gilid lang Ay, yung isa na naman kinagat. Ay, meron nga mga toy. Sus. Meron nga meron nga mga toy Unli strike na. Yun na naman yan na naman mga toy grabe sus mga toy naku, mapupuno natin siguro bago magalas na yung medyo mga toy. Mga katsoy, ito ang update natin sa uli. Grabe mga toy Uwi na, mamaya ulit. Uwi na, mamaya ulit. Yon, good morning ulit sa inyo mga katsoy. Welcome ulit sa panibagong fishing adventures natin. So race back tayo mga toy, race back tayo sa may buhayang bato. So mabilisan na sit up lang to mga toy. So may gagawin tayo mamaya mga toy, mga ano lang tayo dito, mamimiwas siguro mga 9 or 9:30 pagka maganda yung kibitan. Maraming salamat nga pala mga toy sa sa full support niyo mga toy sa mga bagong upload natin. So yun, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga toy, kung napadaan yung channel ko, baka naman. Bali 6:30 na, dito na tayo sa spot para maaga tayong makadali kung sakaling may clip dito. So yun mga toy, yun, ito lang yung setup natin mga toy. Yan, pagos-agos tayo ulit. Yun, ayun, ayos yan mga toy. So yun, happy anniversary nga pala sa NC Anglers Group sa FB page ni Pitonggo TV. So sana mag-enjoy kayo dyan mga toy sa Pansingin ni Bin. Nandun sila mga toy, bali di ako sumama kasi may pasok na ako mamaya. So hindi natin mataste talaga na na di tayo makapamiwas ng ganitong pagkakataon, kahit man lang panandalian man lang na oras. So sana mag-enjoy yung mga grupo natin dun. Shoutout nga pala kila Riding Thunders TV, andun ngayon sa Pansingan ni Bin. Sila Katoy Lito, Katoy Bernard, tapos si Kabiwas TV, Philip Robles, si Pitonggo TV andun mga toy, tsaka si Kachoy Joy, yung asawa ni Riding Thunders andun. So marami tayong kasamahan doon na mamimit up sana natin, kaso biglaan yung natin, autos ni Busing. Ayan, happy fishing sa inyo dyan. Happy anniversary in si Anglers Group. Happy 1 year anniversary sa ating lahat. Ayan, nakagat-kagat na mga toy Nakita nyo yung floater mga toy yun, huli mga toy laki mga toy ang laki nakita nyo ba mga toy? Ayun, nakikita nga. Ang laki mga toy grabe, the best talaga yung spot mga toy. Ito lang mga toy natin, may floater tayo ulit dalawahan. Tapos yung lalim natin mga toy, isang metro, 2 dangkal ulit. Yan. Diyan lang mga toy pagos-agos lang. Sana nakikita nyo mga toy yung floater para magandang panoorin. Bali umaaraw na mga toy. Mainit lang dito mga toy. Yan ang sacrifice natin dito, pero talagang makipit. Kinakagat. Yun, mayroon nga mga toy. Okay na yan mga toy, ganyan 3 fingers. Good size na yan mga toy. Size na yan. It's a good size, baby. Okay, pagos-agos lang mga toy doon. Painan na naman natin itong isa. Mas maganda dalawa mga toy kasi pagka mayroon talagang replacement kagad, may nakaabang na kagad Ay, magsha-shoutout nga pala tayo. Yun, shoutout na pala tayo, makakalimutan na naman natin Yun, shoutout nga pala kay Jonix Vlog. Yun, shoutout Katyoy. Shoutout kay Buhay Probinsya Ayahay. Yun, shoutout Katyoy. Maraming salamat. At siyempre sa mga full support natin na mga sulit Katyoy dyan, mga silent viewers. Yun, thank you po sa mga silent viewers. At kay JC Ditablan, yun, shoutout.
Yun, mga sulit kachoy natin yan. At si Team Kopiko from Binangunan, Rizal. Yun, shout out Rizal Anglers. Yun, shout out sa inyo mga toy. At sa Binangunan Anglers, yun, special shout out natin si ano, si Prince Pabarlan. Yun, shout out. At shout out na rin pala sa mga ano, Guadalupe Anglers. O bali ano pa lang yan mga toy, alas 7 pa lang. Ayan na mga katoy, kinakagat na mga katoy, kinakagat na. Laki to mga katoy, laki. Malaki to. Agoy, to ara. Ang laking kanduli mga katoy. Oh, grabe. Ang laking kanduli, oy. Yari ka sa akin ngayon, boy. Adobo ka sa akin ngayon, boy. Ang laking hito. Ayos. Sige, basta malalaking kanduli, uhulihin ko kayo at kayo'y aadubuhin. Ginagawa mo. A few moments later. Oh mga katoy, lalapad. Nakadalawa na ako mga katoy, malaki. Lumipat ako mga katoy. Dito ko sa may ano, tapat ng ano mga katoy, yun, yung tapat ng akasya. Dito tayo sa kabila, sa may buhayang bato. Ayan mga katoy, huli natin, oh. Lalapad mga katoy, oh. Oh. Ayan mga katoy, oh. Pupunti na lang tayo mga katoy. Itong ganyan na lang tayo mga katoy, grabe. Kakapagod pala yun, baka mainit, baka masira yung ano. At least kahit paano eh, natatabingan natin yung ano. Grabe kanina mga katoy, ay. Sunod-sunod. Di yan pwedeng naliman natin mga katoy, kanduli kumukuha. Yan yun mga katoy, oh. Oh, yan mga katoy, oh. Oh, laki mga katoy, oh. Oh. Oh, grabe, oy. Oy. Oh, aray. Ginagawa mo. Oh, ang laki mga katoy, oh. Oh, mga katoy, oh. Ayos. Natin, tapo na naman natin dyan, oh. Ganun ulit yung setup natin mga katoy, ano. 1 metro, 2 dangkan. Mamaya na lang tayo mga katoy magsi-shoutout kasi mainit dito. Doon tayo sa may ano, malapit dun sa bangka, tawiran. Mali nakarami tayo mga katoy, kasi sa dun sa may harapan ng port mga katoy, nakarami rin tayo, siguro ano yun, 1 kanduli, 4 na tilapia. So dito tayo naka ano, 4 na malalaki. Lumipat kasi tayo dito mga katoy. Pero ano pa rin to, part pa rin ng siya ng ano, ng buhayang bato. Bali dyan mga katoy, sa kabila na yan, yan. Ano na yan, yung akasya, mga paborito ni Sir Prince Pabarlan. Doon. Oh, yan na naman mga katoy. Oh, yan na naman mga katoy. Oh, lalaki talaga. Oh, sus, Ginoo mga katoy, ang lalaki, oh. Grabe. Oh, sulit mga katoy, oh. Sus, Ginoo, oy. Oh. Ay, naku, thank you Lord. Walang naman to. Bali, nakaisa kasi yung kanduli mga katoy, malaki. So, sabi ko patay, puro ata kanduli dito. Buti na lang nagtuloy-tuloy ng tilapia. Ayun na naman. Mga katoy, sa gilid, oh. Yung mga katoy, oh. Ha! Yung mga katoy, oh. Yung isa, yung sa gilid lang, oh. Grabe, oy. Lupit mo, kachoy. Ay, the best talaga. Nakikita nyo ba mga katoy? Baka naman palay tayo salta ng salta, din nakikita. Sayang naman. Ay, yung isa na naman kinagat. Ay, meron nga mga katoy. Asus, meron nga, oh. Oh, meron nga mga katoy, oh. Ang galing talaga. Oh, laki. Tawid daw. Ang dami dito. Mga katoy. Ginagawa mo. Mainit lang, dala kayo payong. Ganyan lang mga setup natin ha. Baka ano, yung mga bago pa nanonood yan. Yan, mga katoy, oh. Yung
Yung mga nag-i-skip baka din yun na ano lang. Huwag nyo na may skip mo, okay? Parang gumigo tayo. Yan o, dalawang paniwas natin, may floater. Tapos yung lalim, isang mitrot, dalawang dangkal. Yan. So mga katoy, bali dumaan yung yung boat, yung ferry. Bali kumakagat pa din. So wala silang ano. So ito nga mati, isa na lang yung ano natin, no? Kasi sinabit na. Hindi na ako nakapaglagay ng isang hook ulit. Kasi only strike na. Oh, yun na naman, oh. Oh, yan na naman mga katoy, oh. Ah, grabe, oy. Sus, oh, mga katoy, oh. Naku, mapupuno natin siguro bago magalas na yung medyo mga katoy. Mga katoy, update tayo, oh. Oh. Naku, thank you Lord. May ayuda na naman si John Paul. Kasi Tupi. Yun, shoutout sa mga natin, tropa dyan sa kapitbahay ko. Na ano, mga tropa natin yan, mga subscriber nating construction dyan. Maraming salamat sa inyo mga toy. Ganyan lang siya mga toy, oh. Oh. Wag lang matapik tong ano natin. Tong cellphone baka lumangoy. Yan, ganyan lang siya. Talagang lunok talaga mga toy pag kumagat eh. Yun, sa gilid lang, kahit sa gilid lang pinadaan niya eh. Cut din. Yun o, meron naman mga toy. Laki. Makadali tayong plak-plak dito mga toy. Oh, yun naman oh. Itong tunay na strike mga toy. Team rin natin mamaya pag uwi natin. Yung malamang bukas andito yung mga yun. So maganda tong spot mga toy kasi ano, bali medyo ano, katulad nun dun sa may ano, likod ng Makati Park mga toy. Bali maagos dyan sa gitna dyan. Tapos dito pag ganyan dito eh medyo tahimik. Kaya ano, kumbaga parang pahingaan ng ano to, mga naglalangoy na isda. Oh, yun. Grabe mga katoy. Sus. So ano, sigurado to. Bukas to puno na naman tong spot na to. Tayo ay bukas ay may gagawin tayo. Eh, Sabado naman natin ulit. Sabado linggo ulit tayo mamimit. Respakan natin dito mga toy. Tayo lang tagahanap ng magagandang spot mga toy. Para ma-share natin to mga toy. Naglalakab kasi ko nang papain ako nito sa mga toy. Kinagat. Oh yun. Yun. Huli. Kinaliwa ka ngayon. Kinaliwa lang mga toy. Huli pa rin. Oh. Ay nako. Thank you Jesus ko. Ay, grabe tong spot natin mga toy. Kailangan mabilis kang magpain mga toy. Kasi ano to mga toy? Yung kawan kasi yan, kawan. Bultuhan ba yun? Nag-ano sila? Parang galing ata ng mga pistahan to. I-desserts ng bulate ni Kachoy. No. Nagsawa na sa higa doon, nagmiminudo sila. O siguro nagdi-dessert sila ng mga galing ano, C5 na bulate. Yan na naman. Ayan na. Ginagawa mo. Kagatin mo na, tinikman mo na naman. Palitan natin mga toy, yung isa. Dalawain natin. Yan kasi mga toy, mabilis ako mag ano ng spare part na natin pag naputulan kasi may mga ginawa na ako sa bahay. So kaya isasabit na lang to mga toy. So, ganyan lang mga toy, isasabit mo na lang si ganyan, no. Madumi na yung kamay natin, mabilis na kayo mga toy. O yan mga toy. Ganyan lang yan, mabilis na lang sit up. Ayan, papainan na kaagad. Ayun mga toy. Dalawa na ulit ito mga toy. Nagpahinga sila mga toy. Hahanapin natin. Nagpahinga kaya nakapagpalit tayo ng ano, panibagong sit up. Hindi na kasi hiwalay yung mga toy. Maganda yung hiwalay yung hook saka yung tansi para napapansin nila. Mga toy, update tayo sa huli natin. Oh, ang dami na mga toy. Oh, grabing huli na yun dyan. Lalapan. Grabe. Oh. Thank you Lord. Ayun na naman mga toy. Ayun naman. Yun. Ayun na naman mga toy. Ang pula to mga toy. Oh. Pinakain ko kasi mga toy ng ano na naman, na feeds. Yan ang style mga toy.
Pag wala, napakain ulit ng feeds. Oh. Wala na tayong hihiling pa. Eh mati, lumana na may ferryboat. Kahit may dumada ng ferryboat mati, kinakagat pa. Eh mati, oh. May ferryboat ba mati, oh. Ayun mati, ano yung Guadalupe Bridge. So, yan sa kabila. Acacia Tulay. Kaso wala si Kachoy Prince Pabarlan dyan. At nagpapagaling. At nahulog kasi yung ating kaibigan na anglers. Nagasgasan lang daw siya. Buti gasgas lang inabot. Nako, Diyos ko po. Bali, ingat-ingat kasi tayo dito matoy. Pag sa ilog tayo, yung gutter kasi dito matoy, lalo pag umulan, napakang dulas mga kasi. Dito na mga sa gilid yung isda. Wala na dun sa ano. Kanina dyan, banda dyan. Ngayon dito na sa banda rito. Yan o. Yun o. Meron na naman. Nasa gilid lang mga tayo. Kunting-kunti na lang o. Grabe. Ay. Huwag na mo. Sayang eh. Nakakawala ka pa. Bali pagpapalit-palitan ko lang itong ano mo to. Pagpain, yung isa naman ibabato ko. Kasi kawan yan mga to eh. Pahisin na kayo mga kayo sa akin ah. Kung maingay ako mga to eh. Kasi pangit pagkatahimik mga to eh. Kakaburing. Mga to eh oh. Kaya mas mabilis yan natin. So pag binatok, ay naku, pag binatok ko doon mga toy, bali dito na sa pumipitik yung iba sa likod. Dito na nakakahuli. Kaya pag bigwas ko, pinapakita ko na lang sa inyong ganyan. So pamagatan natin ng ano, back to back strike. Yun oh. Ganda kung may spot tayo doon mga toy, banda ron. Kung may pisto doon mga toy oh. Kung may pisto doon mga toy oh, wala ka sa ating maupuan doon. Kung may bangka, ganda ng ilog mga toy. Hindi tayo nakakapagpaano oh. Dito ka boy, dito boy. Yan, magpapalit-palit ko lang mga toy kasi inaagos. Pagka sa piling ay parang sumasabit, pitikin mo na yan. Siya na yan mga toy. Wala nang bagting-bagting niya. Yung kinikibit-kibit, wala na. Matik na yan. Yan na naman mga katoy. Yun. Bas. Ang dami pala dito. Bas di kayo namimingwit dito bas. Yan, good size na yung mga toy. 3 fingers. Good size na yan. Si Busing papatokaan ng manok. Ayan na naman mga toy oh. Ayun. Walang ilit-ilit na ano yung mga toy. Talagang binibigwas talaga natin yan. Ito, kainan natin to. Yun. Saka lang. Wala na, nasa likod na naman. Bibiray na. Binira na naman. Sana. Uy, sus. Ay. Ayan ulit. Binakbakan sa likod. Sabi ko sa'yo mga back to back strike dito. Isa pa tayo mga pagpapahingay natin itong ano, cellphone ko mga baka masira. Ang mahal-mahal pa naman mga pinutang ko lang to. Bali ano natin ng ano to, hulugan. Mainit lang dito mga kaya ayaw nilang pupunta rito eh. Mga taga ano, Guadalupe anglers. Isigawan ko nga eh, ayaw nila kasi mainit. Nagpahinga ako mga yung isa eh. Lagyan natin ulit. Bakit ako yung napapagod sa kakapain dire-diretso kasi. Parang kinakagat.
Yun. Ayan mga tay ha. Papahingayin muna natin ito mga tay. Itong cellphone. Update na lang tayo mamaya mga tay. Ayan, good size yan. Update na lang tayo mamaya pagka pwede na ulit. Baka masira kasi. So yun mga tay, bibira pa rin ako kasi maaga pa naman. So yun mga tay, update na lang tayo mamaya ulit. Pagka papahingayin ko lang ng cellphone ko mga tay. Karami tayo, ayos. Thank you. A few moments later. Ayun mga choy. Okay na yung fishing adventures natin. Ay, kasama tayo. Ano pa alam ko? Joseph. Ayan, si Kachoy Joseph. Ay, naisama natin to. Nakaraan mga kasi doon sa may yung sa may harapan ng overcourt. So, nakadalawa na rin siya mga choy. Malaki oh. Nakasabit yun. Yun oh. So, bali may kasi tayo. May pinutos si Busing. So, 9:30 na. Gagawin tayo mamaya alas 6. So, yun. So, meron na naman mga tayo. Ganda ito yung spot namin mga tayo. Lalapad pa. Yun. So, di ba? Ayan na, ayos. Iba natin si Kachoy Joseph dito. So, yun dito pala natin yung spot natin. Nandun yung ano pala. Update tayo yung Acacia, Barangay Guadalupe, Acacia. Dami anglers mga tayo. Tatawag namin. Ayun, sigaw na. Yun. Ito yung Guadalupe Bridge. Nakadalawa na si Kachoy Alberto. Sali ka sa competition namin. Nakaroon kami competition dyan. Minsan daw, sama tayo ng minsan daw, nalalapad oh. Ayos ah. Ano ko na kay Aro? Ayan mga tayo, ito update natin, nakarami tayo oh. Ayan ah. Nalapad mga tayo. Saglit na oras lang mga tayo. So yan, pasensya na mga tayo sa video natin ulit. Dito tumatay sa Barangay Buhayang Bato. Ayos ha, lalapad oh, tataba pa tayo. O yun, iwan natin si Kachoy Albert dito. Ay, meron pa oh. Ganda. Ayos oh. Ayun, mauwi na lang tayo. Nakadali pa si Kachoy oh. Lupit. Shoutout nga pala sa Mandalo yung anglers. Mga taga-Hulo pala to sila. Ayun. Ayos. Thank you Kachoy. So yun mga Kachoy, tayo nakapag outro dun mga Kachoy kasi nagbibideo kayo na mga Kachoy. Maagang nagbideo ko sila dun. Siguro yun, mga 9 or quarter to 9. So yun mga Kachoy, dito tayo, nakatago tayo. So shoutout nga pala kay kay Bata TV Vlogs at kay Talim PH. See you soon Kachoy. Bali pupunta kami dyan ni Kachoy Araw Vlog. Hintayin nyo kami dyan mga Kachoy. Kachoy Mark. Yun, maraming salamat mga Kachoy.